I gave you my heart. So mga brother po guys, nandito po kami din eh. Nandito po yung nakain po. Pero today po guys, nakain po kami. Just be wait 5 minutes. Guys, nang wait mo kami ng food kasi daming pong tao nakain. Hi guys, nang-wait mo po kami dun sa food. Nandito po kami sa table. Ano po yung table? Ayan, nakaupo na po tayo. Hindi tayo dun. Nandun. Dun po yan. Ay, di na ang upuan. Hi guys, kung mag-vlog na tayo po guys. At nakain po kami. Ang card ko pa. Saka mo po yung akin. Ayan o. Kasi nyo po yung Amira, oh. anong. Ah. Magpa. Ah. Teka. Sige na.